Hi! Welcome to my vlog! Naku, pang ilang vlog na natin to mga kabisyo. Salamat at kayo ay nananalig sa opinyon ni Chris Chuper na sa tingin ko naman minsan, hindi ka pupulutan ng aral. Okay, dear Chris Chuper. Ako po si Albert, 24 years old. May girlfriend po ako at 6 months na po kaming nagsasama ng baby ko. May concern po ako tungkol sa kanya na gusto kong isangguni sa inyo. Sobrang daldal po kasi ng girlfriend ko. Matinding level po talaga ang kadaldalan niya. Nung una po, nakakatuwa naman ang pagiging makwentuhin niya. Kasi walang boring na oras kapag magkasama kami. Tawanan lang lagi. Masarap siyang kasama. Kaya lang, pansin ko po, parang minsan OA na sa sobrang daldal. Noong isang linggo po, lumabas kami kasama ang mga kaibigan niyang babae. Dinner with her tropa. Ako lang po yung solong lalaki. Chris Chuper, medyo na-turn off po ako sa girlfriend ko kasi ikinikwento niya po dun sa mga tropa niya yung pagpunta namin sa Sogo. Malam mo, baka nag-enjoy lang siya. Na-overwhelmed ang nangyari sa Sogo. Teka, pero bago tayo mag-comment, tuloy natin ang pagbasa. Medyo na-turn off po ako sa girlfriend ko kasi po, ikiniwento niya po dun sa mga tropa niya yung kung gaano daw po ako kagaling pagdating sa sex. Ano ba yan? Ayaw mo nun? Baka naman proud sa'yo yung girlfriend mo. Okay, na kahit maliit lang daw po, ang alin? Na kahit maliit lang daw po yung sa akin, bawi naman daw po ako sa performance. Na halos parang alam po ng mga tropa niya ang bawat detalye ng ginagawa namin. Naku, nakikitawa na lang po ako sa kwentuhan. Pero sa totoo lang, na-turn off talaga ako sa pagiging madaldal ng girlfriend ko. Okay lang po ba yun, Chris Chuper? Payuhan niyo po ako. Okay, wow. Sa ano muna tayo, sa lighter side, yung girlfriend mo kasama yung mga tropa niya tapos nandun ka. Feeling ko hindi naman sa nanliliit, pero cringing ka ng mga oras na yun kasi ikaw yung nasa hot seat. Ikaw yung pinag-uusapan, ikaw yung topic, ikaw yung point of conversation, point of discussion. Diba? At ang masama pa nito, meron na banggit yung girlfriend mo na hindi maganda tungkol sa'yo. Na maliit daw yung sa'yo. Diba? Yung ano mo, yung mo maliit. But on the other hand, sabay kumambyo ngayon si girlfriend mo. Binawi mo naman daw pagdating sa performance. Siguro sa sobrang excitement, sa sobrang overwhelmed na nangyayari sa inyo ng mga panahon na yon na kayo ay nasa Sogo, na naligayahan siya, kaya na-excite siya, hindi niya mapigilan ang sarili niya na ikwento. Girls talk. Yung mga lalaki may mga ganyan din namang usapan, pero sana mas magandang nangyari yun nung wala ka. Ang mahirap to, nandun ka kasi. So isipin mo na lang, no, habang kinikwento yun ng girlfriend mo doon sa mga tropa niya, itong mga tropa niyang babae, iniisip, ini-imagine ka. Ini-imagine nila kung paano yung nangyari sa inyo noon sa Sogo. Tama naman yung yung impression mo sa girlfriend mo, madaldal siya. Alam niyo mga kaibigan, yung pagiging makwentuhin natin, okay lang din naman yan eh. Okay lang kasi masaya yung mga taong expressive, bangka sila eh. Walang dull moment kapag kasama mo sila. But kailangan nating malaman yung yung limit natin sa pagkukwento. Baka mamaya kwento tayo ng kwento napapasama na pala yung tao. Nagiging katawa-tawa na pala yung tao. Maaring ikapahamak na nung tao. In other words, I'm suggesting na you talk to her. Masaya naman yung kwentuhan pero sana nagkaroon ng limit ng usapan na magkakabarkada na sana hindi na ikinuwento yung tungkol sa pututoy mo. Diba? Hindi ka nanliit ng mga oras na yun. So you talk to her. Sabihin mo, Han, gusto ko yung pagiging makwentuhin mo, gusto ko yung pagiging madaldal mo, kaya lang pwede ba nating lagyan ng limit o ikaw maging aware ka na kailangan nilalagyan ng limitasyon ang lahat ng kwento. Kumbaga may boundary. Kailangan irespeto niya rin yung privacy ninyong dalawa. Diba? Dapat kayo lang yung nakakaalam ng bagay na yun. Kung ano man yung nangyari sa loob ng motel, edi sa inyo lang dalawa yun. Huwag na sanang ikwento pa sa iba kasi minsan hindi ka aya-aya ang kalalabasan eh. Pero sa bagay, come to think of it, mas gusto mo bang pinagkwentuhan ka ng nandun ka or pinagkwentuhan ng wala ka doon? Sa bagay, no? Talagang cringing pag ikaw yung nagiging topic eh. Teka, naglulubat ako. So, sana, nung kinuwento ito ng girlfriend mo, mapagkakatiwalaan lahat ng mga taong kausap nyo noong mga panahon na yon na kayo ay lumabas.
kasama yung girlfriend mo at mga kaibigan. Okay? Maraming salamat mga kabisyo, hanggang sa uli. Maraming salamat sa iyo, Albert, and good luck sa inyong dalawa ng girlfriend mo. Hanggang sa muli. Always your number one. SM Radio Station.